Yo, what's up mga kadark? This is me again, Kuya Faye. Welcome to my channel. Balik loob na tayo sa vlogging mga kadarkness. Sa mga di pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo sa YouTube, Lucy Pay TV. Magko-content na tayo sa isang content na food vlogging mga kadarkness. All about food. So, simulan na natin ang pagkain. So yun mga kadarkness, ang ulam ko ngayon ay dito sa bahay is ito. Yan o. Shrimp, papaitan, at ang the best and the best na Artem nga laso na mga kadarkness. So, let's go mga kadarkness. Manganin. What's up sa inyo mga kadarkness? So yun mga ka-darkness, manganin. Dahil nakita yun, linabaya ko. Yun o, papaitan. Imas talaga no. At dati na Artem nga suka mga ka-darkness. Artem nga laso na mga ka-darkness. Lamban kita. Yan. Magam mga kaya, magam. Oo, magkita ka sa akin. Nakaya niya lolang tiba sa ayan niya. Ang lahat yung ibigagad ka na wala na sa kumahayan na yun. Iwata. Nakalimum ako. Say, the moment of truth mga ka-darkness. So, buksan na natin ang bingawong. Yun no. Imasen. High blood mga ka-darkness. Napaitam. Ano yan? Tapos lagyan mo ng tamayan mga ka-darkness. 1 week na yan. Yun. Yan. Yo! Let's eat! Kasla awanti Serbina iti basayan no dadag ito Nartem nga lasunan ken papaitan. Promise. Naging props ko lang yan iti basayan yan. Yun. Ibasen, kalaktan. Kalagalingitan ako mga ka-darkness. Sangkaan. Masan. Yan. That's bite. Dolengan nakaduna ko.
Mm. I'm done mga ka-darkness. Again mga ka-darkness, thank you for watching. Siguro tinagkatay dito. Kasi winner talaga ang naarte mga lasona. Alam niyo yung mga pada Ilocano. Masala awan serbiya talaga si Basayan yan. So that's it mga ka-darkness. It's me again, Kuya Bay.